Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay, nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos upang makapiling niya. Tayo ay nakakaramdam ng nararamdam nila dahil tayo ay galing din doon. I have always believed lahat ng nakaranas na maging Boy Scout, yung Boy Scout oath and law, that I have an honor, I will always do my best in what I do. I will serve my country, not only my country, but also my community. I will also be mentally fit, of course, for myself, for physically fit for myself, but I will serve above myself. We continue sending young people to school, in college, trying to help pay in full yung mga tuition fee nila. We continue to help those in need ng ating assistance, whether it is in goods, limited as it may be, or financially. Ang ating oras alas 11:21 na at ang bahaging yan, etid po naman sa atin ng ating PBS Colleges. At ang ating PBS Colleges ay DOTR Accredited Driving School na nag-offer po naman ng package para sa theoretical at practical driving courses. Theoretical driving course is a 3-day seminar from Monday, Tuesday, and Wednesday, starting 8 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon, with 8 hours practical driving is by schedule, including night driving. BVS College's maneuvering site is located at Longlong Pugis, La Trinidad, Benguet. Free shuttle for PDC is provided from KM5 going to the school maneuvering site. At yung kanilang mga driving vehicles, andito 2020 Toyota Innova na manual at 2018 Toyota Fortuner na automatic. Yung kanilang package fee para sa motorsiklo, 6,000 at para sa mga four-wheel vehicle, 8,000. So para sa mga iba pang detalye, bisitahin po sila sa Kilometer 5, La Trinidad, Benguet, o di kaya tawagan sa kanilang telepono 422-4992, di kaya sa 0908-866-5299. At siyempre, nandyan pa rin ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel. Malapit lang yan sa Mansion House at sa may Wright Park.
At ang ating St. Joseph Driving School, para sa mga interesado sa ating St. Joseph naman, the best way to start your driving and ultimate partner and safe driving is St. Joseph Driving School. For enquiries, paki-contact lamang si Miss Jolie sa Kilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 di kaya sa 0970-711-4551. At aking kasunod na kapartner dito, dahil tuwing Huwebes naman, Character on the Air, makakasama ko ngayon ang ating mabait at taraking pastor, Pastor Jerry Dalig. Good morning, Pastor. Ay, imbang agsapam kap. Kaya Yan. kada kayo nga gagayang magdangdangag. Kat kumusta ka mo tan, Pastor? How is Ito'y, you? pumikpigsa. May pigsa. After nakigubal ti COVID, kapitan, ti Okay. manungal daw. So, okay ka na? Okay na po. Nag-negative na po tayo. Okay. Ang iyong pamilya okay na rin? Okay na rin po sila. Eto, nabanggit na rin lang natin ang COVID na, no? Sa tingin mo, Pastor, paano ka nahawa? Doon sa kasama namin na galing sa labas, hindi namin nabantayan. Nag-birthday yung kasama kong pastor. Biglang nagtawag. Doon Okay. na kami, nahawa doon. Okay. So, nagkaroon kayo ng gathering. Yeah, gathering at Hindi maiwasan yung masisira na yung social distancing pag may mga gathering, That's di ba? right. Opo. Okay. So, malamang doon. Maaari, hindi namin alam. Basta, siya yung unang nagka-fever yung kasama namin later on. Okay. Sunod-sunod mo tan, kapitan. So, madaydayo ti Apo Diyos, Pastor, Bueno. na nasa lunat kayo tatang at dito na yung programa tayo. Wen, kapitan. Kay madayaw ti Apo. Yun. Kat, Pastor Jerry, anya ti topic nga inted iti siyudad iti Baguio? Ti inted da, ket may panggip ti godliness ken holiness. Yun. Kapitan, ket nagpintas nga pag-isistoryaan ta. Okay. So, yung ating character on the air, hatid po naman sa atin ang ating City Government of Baguio through Attorney Agustin Laban III na siyang SR naman ng ating syudad. Holiness, godliness, parehas ba to, Pastor? Nukitaan tayo ti Biblia, kap, ti denote one reality kas makita tayo yung tumadamdama. Okay. O sige, Wen. mauna ka na, Pastor, na magkwento. Sige nga Rod, Kap. Ikanta lang ti definition. Mabalita Ilocano, Kap niya. Win, okay, wag lang Ifugaw, ano? ifugaw. Baloy. O nata, naminsan ko, matirated di lang Tagalog na pa. Okay, sige. Well, anyway, into the kanyak na ito'y 2 days ago, ket ko kasapulan sa Tikodi ko. Anyway, gagayem ken kakabsat ti godliness, nag-research sakbasit ket ti simple nga definition na is living a fruitful, obedient Christian life, Bishop. Bishop, Kapitan, kung na ma. Nag-bishop na kamatan. It means, it is the proof of the faith. Okay? It is the example of our faith and the action of our faith. Kasi ti kay papanan ti godliness and holiness, amutay yun sa amutan, ti kay nasawen, the state of being holy, a life of holiness and total devotion to God. It means perfection or moving on to perfection, purity, and sinlessness. So, kinakailangan pala, meron ka nitong dalawa. Opo. Godliness at holiness. Yes, Bishop. Kapitan. Di ba, kasla karupurupo sa gamin ni Bishop Mingatoryo. Okay. So kasla may sati kay papananda because you see devotion is going on to perfection, purity. Okay. Ket iwasan matibasol. So nga makita tayo nga they denote one reality. Dejay umasidig kini Apo Dios. Agbalin nga kasla kini Apo Dios. Iti character, iti attitude, kini iti action. Okay. Owen. So, niya pa Pastor? Ken kasapulan tayo daytoy iti panagbibiyag. Iti daytoy nga biyag ken
Uray ti umay. Mm. Ket iti daytoy nga panpanawen, Apo Kapitan. Makita tayo daytoy moral value deterioration. Mm. Daytoy godliness and holiness. Mhm. Makita tayo karkarot at tanga pandemic. Masulisog ti tao nga DJ ngay tapnog survive, tapnog biyag. Masulisog. Ada dagay compromise ngay. Masulisog da. Uwen masulisog da. Uray na ito'y face mask, Okay. face shield. Oo. Dagay jay officialis tayo kit taga-apada no. Kasano dagay presyo. Well. Dagay ito'y kit kung kunak talaga nga daytoy ti kayat ni Apo Dios, daytoy iti purpose ni Apo Dios ti tawag biag kuma iti godliness and holiness. Ngem ti tao gapu ti rigat karkaro daytoy nga pandemya. Masulsulisog nga hangagaramid ti right wenno dadya agturong ko man ti godliness wenno ti holiness. Iso nga napintas nga pag-istoryaan kasano nga ta nga agsubli wenno sublin ti tao. Daytoy design ni Apo Dios kanyana. Daytoy nang nangruna nga plano ni Apo Dios kanyana because ti panangkita kapitan ti lubong tatta. Maliplipatan na daytoy ayab ni Apo Dios kinkuana, wenno purpose ni Apo Dios kinkuana. Ket gapu iti dayta ma-frustrate isuna. Awan ti contentment, awan ti ragsak na ngay nga di ngay lubos-lubusan ko ma. Gaputa miyaw awanen. No Ilocano ko mga nununod ket mataw-taw-tawan isuna. Okay. Ket gusto ta ti Bagyo kahit na nga isubli ko ma ti tao iti daytoy. Nga pagdalyasatan manen because mamatiak Apo Kapitan nga iti daytoy lang nga pamuspusan or may sa daytoy kadagiti dalan nga ti tao agsubli kini Apo Dios ko mamanen. Ket amok nga makatulong kada tayo. Ti daytoy nga panawen. Amon Pastor Jerry. Oo. Dati hanang kakrakararag. Hang kung luklukatan di Biblia, hang kung basabasaan di Biblia, nga 20 years ago, hindi? Oo, mga 20 years ago, talo kami nga inalagaan ti may isang simbaan nga agbalin mat ko mga pastor. Okay? So diyan ay duwa natuloy da nga nagpastor. Kapitan. Siya ti naitaw-taw. So hindi basa tata nga pandemic Pastor Jerry. Nilokatak manan ti Biblia inrugik manan di agbasa. Nagsayadan Apo Kapitan. Every night yan bago ako matulog. Iso ti araramidag di jay. Kaya nasurusurok nga agkararag nga iti kararag ko ket ikararag ko nga sapay ko taamin nga masaksakit aglalo dagyan na tamaan ti COVID. Ket umimbag da iti nadardaras nga panawan. Ikararag tayo mo ti may panggabdag ito na medical health frontliners tayo. Kanda dumapay nga frontliners tayo. Kasta nga kanayon nga rinabi ti araramidag sakbayak nga agina na. Nagsayadan. Kat ma-realize ko pastor niya. Gapo iti daytoy COVID-19. Naadal ko manan di jay nga aramidan. Habit inadal ko manan nga kasjay kat makikit dajing iti nakitak nga may isang epekto na daytoy COVID-19. May tulong Nasursurok nga agsubli kini Apo Dios. Ada ti positive nga side na negative na sursurok nga agbalin nga kain nya ba ti Ilocano na di ay Ilocano ti kain naging mas mabuti ako sa aking kapwa sa pananalita at sa gawa. Hindi na rin ako madaling ma-high blood na katulad noon ay madali ako mag-flare up no? Ngayon, wala na yun. So,
Dagito kat i-share ko Pastor Jerry niya. Ti topic tayo kat godliness and holiness. Dahil Pastor Jerry ti ko. Ti napasama kanyak. Kat sabi lang kumatahan lang kanyak. Sabi lang kumata iti dadumapay. Nga pada nga pinarswa. Kat sabi lang kumata. No man anya dahil iti mapaspasama kita nga pandemya. Kat agreeing tayo kumamang tayo kinapo. Uwen, paiso di ay, Kap, salamat DJ kinapudno nga niya po Diyos ket awisin na ti tao makita hanlang kanyayo uray kanyami mo't nga papastor at dati pagsayaatan na dati COVID dati lockdowns nga atidog dati hang kayong rumurumwar nga pamilya nga dakda kayo laang mamati ak nga dagitoy ket inusar ni Apo Dios tapno agsubli tayo manen kay kasladyo ko nam kadagay habits dagiti habits nga isang put iti karakter ni Apo Diyos manen kada tayo dagiti napintas nga values nga kung kunam ken aramid ket no dagiti nga habit ket sublianan tayo manen ket itultuloy tayo dagiti habit nga we will become partakers again of God's holiness ken godliness. So kung kunak nagsaya ti ada positive side na dati COVID kapitan. Uray no kasla marigatan ti tao. Ngem ada dakdakkel nga plano ni Apo Dios. When. Jay design na. Jay purpose na jay kuna nga jay Bible nga. Ura jay Isaiah ken ura jay Proverbs. His plan will stand. Dagiti plano na numampay ma-frustrate tayo ngem ipatungpal na jay plano na tayo ayutan na tayo amin. Kahit nang isubli tayo manen, na tayo manen, tap nagbalin tayong kasken kwa na because that is His goal for each one of us. Yun. Owen, Kap. Madaydayaw ni Apo Diyos, Pastor. Nagsayaat ni Apo Diyos. Oren, no kasla narigat ngem. There is good behind ito'y pandemya. Dapat may isang naadal ko, Pastor. Owen man, sige pakishare mo na Kap. No, dati masapat kong ambulansya. Ikarkararagak DJ. No sino man DJ aday nga pasyente nga itartaret ang ambulansya. Nagpintas di jay. Di kung kuna ni Apo Diyos si Biblia di Genesis. We are created in God's image. Naramid tayo iti imahen ni Apo Diyos. Kaya timay sa image ni Apo Diyos is He loved those who are suffering. Those who are sick. Idi kagap-gapok ijay COVID area dita Flavier Building, di 5th floor, 4th. Tuloy nagrugiak di 1st, 2nd, 3rd ingana na panak di 4th. Makitak mangagkut istoryada nga isako da dagiti natay. Makitak dagiti nurses nga apay nga kasla mapukpukaw da. May infect da gayam. Makitkitak dagiti doctors nagiti sakripisyo da. Kasla mariknam ngay nga agyaman ka taada dagitoy nga agtabtrabaho. When agpeso Pastor Jerry nakita mi niya Well, during your confinement. Yes. Nakita mo kasano ti panagserbisyo da kasano iti trabaho da. Okay. Dakatang aglingling et da ije uneg ti PPE da. Handa pa nga makaismo. Handa pa yung makatakki di da pa yung mga makapangan. Tano ilukat da dagiyay nga PPE da. Delikado da. Iso nga ti trabaho da no minsan masaba da agawid kap mga alas 3. Agsinublat dan so kung kunak ijay ko nga narik na, so nga no adak ijay across BGH, di na discharge sak. Mapanak mo't kapitan kat karkararag ko ida, nga agawid ko man nagikakadwak ijayan, nagimarigrigatan nga gangas, nagiti doctor, safe da kuma. So this is, I believe, di kabkabil ni Apo Diyos, isubsubli na di panangasi tayo, tipada tayo nga tao. Di panakipagrik na tayo. And this is from God. Ito yung karakter ni Apo Diyos. This is inclusive in His godliness and His holiness. Di kinasanto na, kayat na ngay nga tulungan na kitita tao nga, di ngay makapanaw, di rigat, and di talaga nga kosti rigat, di basol di sin, di kinarugit ti basol, di iti nang runa nga kayat ni Apo Diyos nga pangipanawan ka na tayo. That's why holiness is very important. And godliness, kung na Biblia kat, this is very, very
valuable for all things, holding promise for both the present and the life to come. Wen, Nagkita Pastor tayo. Wen. Opo. Isong dakkel ti panagyaman ko, Pastor. Hanang agyamyaman, kaputa dati COVID. Wen, Ngam wen. dakkel ti panagyaman ko nga naringak manen, kat nagsubli tayo kiniapo Diyos. Nagsaya natin. Yan. Kano ba dinagmit ta? Nga damo. Mano nga bulan tinapalabas. 3 months ago sa Sambutan Cup. Nairugik idin. Nairugik idin. praise Ta adakon ije Deuteronomy. Yung Old Testament. Diyan mo no mano je book nga nalpas ko. Ngam adakon ijay. Nanipod di rabi isuti inrugi kundi ay. Andrew yung Genesis. When inrugik je Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy. on adapt ta dito yan. Ay, nagsaya natin. Kata di dyan ay Pastor Jerry kata di dyan Tagalog. Kata tikunak babaan iti bendisyon di abo kahit kung tumat lang nga basaan di dyan English version. Ay, nagsaya natin na po. Ta napimpin ulitak man di yan ay English version na. Yeah. Di dyan gamin Bible nga di dyan ay Pastor Jerry. Gapo mo lang ti character on the air. At dati naging guest tayo dito yung agasawa ni Pastor Erlinda Erardo. Yeah, ama mo. Ken ni Pastor Jonathan Erardo. Yeah. Idi and guest iti Syudad di Baguio Isuda ito nga programa. At dati awit-awit da nga Bible. When. In regalo da kanyak di jay. Ay, nagsaya natin. In bati da kanyak di jay. In kararagan da, bininisyonan da, di jay na in bati da kanyak nga regalo. When. Kat idi nagawidak. Di jay nga time, nirugyakon. When. Isong agpaspasalamat da actuality character on the air. Tahang ko nga mamit da kayo, Pastor Jerry. Ako nga mamit da Pastor Jonathan, kada Pastor Erlinda. No, awan na ito nga programa. Inturong ni Apo Diyos na ito nga programa. Wow, when. Praise God. Okay. Yun. Pastor Jerry, at dati salso dito, nagabukin ni 3-1. Hello, Kap. Agdamag akman, no, anyang religion ni Pastor? Anyway, nagapwak nga relihiyon. Nagapuak ti Roman Catholic, nagsaksakristana mo di Fugaw, diyan may Kikyangan. Tapos ti Evangelical Church, dagitoy kakabsat tayo nga Assemblies of God na panakot dita. Dagitoy gagayam tayo nga Baptist. Okay. Nagpaspasyaran mo dita. So nga nagadoti, nagpaspasyaran tayo nga relihiyon, dagitoy Pentecostal churches. Ni Pastor Juni J. La Trinidad. Balinak mga kasla volunteer worker day di. Tapos di kuan damot ti gayem tayo nga Methodist iso na, United Methodist ko na. Baka kahit mag-eskwela. Baka masapol sa mag-eskwela ngagpaiso ta. No doktor kita gadal ti sa nga pulo nga taon tapno lang aywanan na ti material nga bagi. Ket daytoy mo gayem tayo nga United Methodist ko na. Baka kahit mo kagadal ta kagapgapok ijay mission ket kasla kasapulan nga gadal so nga nagadalak tinulungan na piman ti United Methodist di seminaryo. Okay. So United Methodist pastor. Dito'y kapsatyo dito'y nga kadwa ni Apo Kapitan. Ayan na ti simbahan tayo, Pastor Jerry. Dito lang ko across BGH. The main church. Ti main. Yeah. Okay. Nagabuma dito kini 93 good morning Kap and Pastor. Nabasa nga jay Akri, ano to? Pasensyahan nyo na kung hindi tama yung mga bigkas ko rito. Ito mga first time ko na ma-meet ng mga terminology. Kunana, nabasa nga jay Akripon of John. Secret Gospel of Thomas. Kenjay Apocalypse of Adam. Nag-complicated ti verses na dagjay nga scriptures. Iso nga inban ni Bishop Irenaeus of Lyon, edi 180 AD. Ngam iso tinang answer the questions ko about faith. Dahito nga book at Book of Gnosticism. Naghamad di scriptures.
I-recommend ko nga basahan nyo, spoiler alert. Bago yung basahan ko na, DJ nga book, kat kailangan nga open-minded ka. Thank you. Amon ba dito yung libro, Pastor? Spoiler. Ano ko na? Book of Gnosticism. Gnosticism. Madasala na basbasa mi ng sabagay no apologetics no dagiti i-defend mo ti pamati. Dadagiti libro mi panggiti Gnosticism. Ngayon ko nabasa pa dita. Baka napintas nga ka. Amo pa nga nabasa? Siripunuan. Okay, sige ta. Sige man, research tayo. When? And nagapumot dito kini 96 ko na good morning kap na bless ak launay dito testimonyam. May sa nga Christian nga apay nga hangko nga maarami dito aramidem nga prayer before going to bed. Anyway, ginararag tayo amin tapno aramidon tayo ti everyday iti will of God. Yeah. Importante dito. Kikinararag tayo. Dati mo lang titinulong eh. Awan mo lang ti sa baling agtitinulong, nohan mo lang tayo. Ngam, siyempre, unang-una muna, tulungan natin ang ating sarili. Na tayo maging marapat o karapat dapat sa paningin ng ating Panginoong Diyos. That's right. Yan. Okay, Pastor, nyapit ita dumamainahin mo? When, di kung kuna di listener tayo, kuna na nga. Sila nga maaramid. At dati rigrigat na agbalin nga huling agpaiso. And agbalin nga godly. Taday tikit na espirituan, kasapulan tayo ti tulong ti namarswa. Okay. Day jay agbalin nga godly, na minsan mga tayo jay, tao lang po. Di ba, mga tayo na minsan di jay nga, agrigat ti agpakasanto, pudno di jay, narigat. That's why DJ ko na tayo nga prayer, it's actually invoking the grace of God. Tapno makabaalan tayo nga DJ agbasa. Dagay habits ngay nga kasapulan tapno DJ kinasanto ni Apo Dios ket agbalin nga paset ti biag tayo. We cannot do this on our own. Kasapulan tayo ti Holy Spirit, tapno sumansanto tayo pa'y. Ti parabor, ti kaasi ni Apo Diyos. And this comes as people humble themselves and pray. Di jay ti, no kararag ti tao kat, he is humbling himself. Nagpapakumbat ba ti tao, di jay parabor ni Apo Diyos kit umay. He who hungers and thirsts for righteousness, the Kariti Bible, they shall be filled. But the hungering, at dati pasit ni Apo Diyos. And it's only when somebody prays. So nga, DJ, kung kunam nga, umumay dagiti pa pastor dito, they are praying for you here and ore no adayuda. Ore siyak tatay ko na Lord, karkararagak nga, dagiti makakadwak kat sa gidimida, kadomi na ore siyak, di presensya mo kumakat adayjay. So babaen ka dagiti karkararag, dagiti tao. Indirectly, ijay ngay nga, umay titulong ni Apo Diyos. So, kay kararag ket no minsan ket uso nga sa ungem man nakabalin adda pan nakabalin na dayta. Agpaiso, Pastor. When kapitan. So nga akikinararag tayo studio ko na the listener tayo. Kan lumagan tirik na. That's right because the blessing of God comes. Opo, nagpintas. Yeah. Binabati natin, nanonood naman sa atin si Marilu Carantes. Thank you, Kap Kunana. And Glenmar Pablo is watching. Maraming salamat, Glenn. At galing naman kay 1-2, anya ti everyday routine mo, kunana. Siguro, kung ano bing ginagawa ko sa araw-araw. So, pwede rin na-share natin. Okay. Ito po ang ginagawa ko sa araw-araw. Umpisahan natin paggising. Right. Paggising ko ng umaga, nagringak dagsapa, tiyo mo nang nga arami tagpasalamat ak kini Apo Dios ta naringak pay. Tahan nga hanga amin nga maturog. Makariing. That's right. Awan, di jay ti munang aramidak. May kadwa ay kat isagana ka ti breakfast. When. Ta masapsapa kami ni bagat nga sumsumbrag gapota timot bokasyon na kat maestra. Iso nga alas 6 pa lang awanan iso nga sakti mabati siya kunti ko. Makamujayan. Okay, DJ ti aramidak and then agprepara para iti programa tayo.
So mayak dito na istasyon. Tata, no nalpas ti programa, no awan ti daduma pa yung mga lakadak, hantay unay nga lumaklakad, agawid akon. Wen. Timot pa nagpalinggik, agpalinggik lang kadag dyan ni tali papangako na daw, wino dagi agisursusur. Hanak nga mapapan ni dyan ni palengke, wino ang supermarket. Yeah, ado ti tao. Mabutengak nga iti adu ti tao. So hanak nga mapapan di palengke, ta mabutengak nga mapan iti ayan ti kadwa nga tao. Wen. Hanak mat nga mapapan di supermarket. So ti papapan ang kapagatangan, pagpalingkan, kadag dyan lang nalakang, kadag dyan ay agisursusur ti lako daw, wino dyan ay tali pa pa. May mait nga diyan ay pastor, at least makatulong tayo mat kanyada. Yeah, yeah, May sabot nga tulong kanyada di jay. Tatayin to no mamalam, siyempre, agsagana tayo manan, para ti dinner. Iso di jay ko na ako, namalpas tayo ng dinner. Kat sakbay nga maturog tayo, kat agkararag tayo. Nga, before that, ti may sang ti may sapi nga bisyo, nga raramidag Pastor Jerry, kat agsuubak pa'y ngay. Ay, wen, napintas diyan. Wen, agsuubak pa'y. Agsuub. Wen, no malpas di panagkararag, panagbasa ti Biblia, agsuubak. Wen, Nalpas di panagsuob, mapana ko na agida, tapno maalak ti turog ko, agbuyak ti Netflix. Wen. Kasjay lang, ti kasimple na. Everyday nga kasjay. Yeah. Okay. So, Sige. DJ material nga side ken spiritual. Wen. Balanse. Wen. Pintas kap. Pintas. It's Kanti, very... kanti lang pa nagbiyak tayo, simple. Agnateng, vitamins, agsidati dagijay ikan, Wen. dagijay fish, kasi lang. Nagsayatin. Pintas, DJ, i-emphasize you, DJ. DJ, adaangas mo. Wen. Dagito, idi napadasak ti nag-COVID. DJ, ti kasla na balor. Nang runa, DJ, gayam ko nga, pastor, nga may isa. Okay. Kuna na, haya po, permi nga. Kasla gahibla, DJ, hangin nga sumbrot, DJ, bagim. Oh. Birokam, DJ, angas. Kunak ni nakarkaro ka gayong imsyak. Okay. So, DJ, angas lang mismo kit talagang agihaman ka kini Apo Diyos so nakaring ka. So, actually, prayer is just talking to God. So, thanksgiving is one. Yeah. Among Pastor Jerry, di kubingak, ta inaunak no siga? Wen. Awan ti magatang nga bottled water. Wen. Amin nga mainom, uminom kami di gripo. Safe di jay. Wen. Napintas mo ti angin, awan ti pollution. Oo. Tata makita, imo na nga napansin ko, ti danom gatangan tayon. Imbis ko mga libre dahi ta, ngam tatagad gatangan tayon. No makita mo rin tao nga magmagnalitagat, dahi gimigam na mineral water. Tata, magatang pa yun ti oxygen. That's right. Wen, magatang pa yun. Wen, iso nga, dagijay nagbalbaliwan na di kinaubing ko, kan di compare ko tata. Kat, baka yun no sa marano kat gatangan mo ti sunrise. Sunshine. Sunshine, kuwan gayam. Sunshine. Wen. Baka gila ko danto ti sunshine ta. Tatakat, ado ti aglaklako ti oxygen. Wen. No, baka numalpas dito na pandemya, sabi lang mata, iti kabitan nga panahon kat mapukaw dito yan. Baka ti sumarunon to kat gatangan sunshine. Sumarod tinarigat. So nga, ngayon, magnalta niya po Diyos, tako na nakit. Tuloy na nga pag-ginitin, pagtudwan. So nakit, at dati parabo niya po Diyos, gapumarod ti ayat na nga agsublita yung kenkwana. At dalatang itultuloy na, di seed time and harvest. Although, dati aramidan ti tao, kasla di pollution. Okay. Kasla di ko na yung nagpintas ti angin ti Baguio City, mayak dito di 1986. Wen. DJ ang sandita session kat mayat kami di mayak 1990 kat na dahil ta paradaan tibas kat numapang ka dita pay kasla ma DJ ang san agaputi aso kan idi 80s Pastor Jerry kat ko agat pine tree ti Bagyo usong garod so ko na mayat ti agang angos ti Baguio City idi adot ti dagito yun pollutionan ayaw po
Asla kaluban pa yung iwat mo, no mapangkat Governor Pacrod. Kailan nagmast ka? O hindi. Bakit di ata? Pinagmas na tayo dati COVID. Win. Okay, galing kay 912 Pastor Jerry. Naimbagal daw yung kapgan Pastor. Yeah. May topic yu. Kanya nga may isang pinarasuan ni Apo Diyos. Ti mamatak, apay nagaramid ni Apo Diyos. Ti sakit nga dito problema tayo tata. Adong ngamin ti abuso nga pinarasuan na. Salamat. Abuso. Nyati makunami day. Isong ada dito pandemic. Gapu ti abuso. Ti tatao. Ada dito yung teorya, nga naman yung uri kada tayong igurot dito ka mamantayan kit ada. Nga naman yung kaslano ada ti disgrasya, ada ti pandemya nga mapasaran ti tao. Mula adon sa amot ti basol tayon. Mm-hmm. Ada ti kinapudno na dito uri sakit patsik de jay nga may nga rason mapay nga dati ti pandemya. Di jay nga rod nag-deviate tayo jay. Plano ni Apo Diyos, when purpose ni Apo Diyos, nga biyag tayo ko mga in godliness and holiness. Ket mamatiak nga da connection na, da jag tultuloy nga panang, da nga panang ikas kaso ti tao, iti kayat ni Apo Diyos nga agbalinda ko mga godly ken holy ti sangwanan naken iti sangwanan ti pada nga tao. So, no, mapanpansin tayo already to'y natural nga physical nga lubong tayo. No narugit ti aglawlaw ket adu ti agtribe nga bakterya. The same in the spiritual no kitaan tayo di Bible EJ Chronicles ibagbaga na nga if my people who are called by my name will humble themselves and seek my face and turn from their wicked ways kunana. No agbabawi da kadagiti paspasol da. Umay ko agahasan ti daga. Kaya sa when ada connection na ti panagsalungasing when panagbiag nga haan nga godly, haan nga holy, iti didigra nga sumangsangbay. Iti nasyon, iti biag ti tao. Iso nga tikuna na di Biblia, no, agbabawi lang ko mati tao. Kaya sa when agsublida ti godly living, agsublida iti holiness, ket dumawat da iti tulong ni Apo Diyos, then ijay nga ko na umay ko agasan. Ngayon masapol nga agbabawi tayo. Kaya nasawen, magtalikod tayo, DJ lesson tayo, di mayakap na malagip mo, di pa nagbabawi. It's a turning around, 180 degrees nga, idyan tayo kumandag iti ungodly activities. Kit, sublihan tayo di godly activities, ijay nga rumang ay manen ti lugar tayo. Ijay nga maagasan manen. So kurang, may sangay nga imbagak, impreach ko simbahan da ito yung ako amuyo. Masapul nga agbabawi tayo. Datayo nga nayaban nga tattao ni Apo Diyos. Datayo nga the consciousness na nga makamupay lang agbabawi. Agbabawi tayon. Tamok nga da ito timaysa nga mapukaw da ito COVID. No agsubli tayo because it's His promise in the book of Chronicles nga. No agbabawi lang kumadag iti tao. God will come and heal our land again. So, ada connection na. Ada kinapunto no, di jay. So nga, sapay ko kakapsat, gagayem nga taga Baguio. Wano diti Cordillera, padasan tayo man nga kanti open mind, ken open heart, da iti pag-isistoryan mi kenikap nga. Sapay ko sublihan tayo di godliness nga, purpose ni Apo Diyos ti biyag mo ken ti biyag ko. Let's return back to God. And I believe, dahiti COVID nga dahitoy, no agmay-may sa tayo ditoy nga ayab ni Apo Diyos. I believe, adda di karina nga He will come and heal our land. Napindasin bagang Pastor Jerry, nga nagkay sa tayo nga agsubligin ni Apo Diyos. That's right. Awan din sigurado nga mahil dahito na daga tayo. Ure dahiti COVID mamatiyak. Right. Although adam dagiti practical nga ramiden, ngem dahito tidang nangruna di spiritual kap. Spiritual dahito iti amok nga rason eh. Siyak mismo apatsik na DJ mangmangag tayo nga panang papatay da iti ubing, panang i-offer da iti ubing, dagiti darat ti ubing nga patuttudan da. Di human trafficking. Ay po dagito iti karurud ni Apo Diyos hanga da tayo ti karurud na DJ aramiden ti tao. Di greed, dagito, di ulitok man, di baga kay di mayak dito. Dahito iti karurud niya po Diyos, di aramid nga ungodly. Dahito bagbaga na ti Biblia, no, mabalin, igbasa po kap ti Biblia. When, Pastor? Dito 2 Timothy 3:1-4 ko na. But understand this, and
the last days, kunana, terrible times will come. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, arrogant, abusive, disobedient to parents, ungrateful, unholy, unloving, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, without love of good, traitorous, reckless, conceited, lovers of pleasures than lovers of God. Dagituyan, dagiti mapaspasamak, tatan. Okay. Ket, daytoy ti may nga mang pasakit ti puso ni Apo Dios. Nga, mangisangsang mo lang ti lunod mismo itibiyag tayo. Da tayo mismo. Ahumot baso ni Apo Dios ta syempre perfect na uli na. At da tayo. So kung nakasano nga ta, what only we can do as pastors is to really pray and intercede. Nga sapay, da tayo amin ko ket sagiden ko man ni Apo Diyos ngay. Tapno, makontento tayo ko man ang agbibiyag, ang adi arrogant, ang adi agayat ti kwarta. Ta iso ti poon ti basol. Dajay ayatun tayo launay ti kwarta. Dagiti material things. Kitagbalin tayo nga arrogant ken dajay ngay greedy. Okay. Kuna kaya po. Daytoy ti may sa kap nga kinapudno nga mapaspasamak tatta. Okay. Yeah. Okay, at nagpartas di oras day, Pastor. Nagabukin ito 280. Ihabol ko lang. Abla sa di, Pastor, and Kap, lubhang nakakagalak marinig ang testimonya mong yan, Kap. Yeah. Sa totoo lang, napansin din namin na malaking changes sa iyong attitude. Sa araw-araw, very inspiring. Praise the Lord. Kung idol ka namin dahil sa talent mo, lalo ka namin naging idol bilang godly man. God bless. Maraming salamat po. Wow. And kay 1.5, Kap, apay di kang aglaba. Anak ng aglablaba. Kuna naman ni 6.4, Kap and Pastor, agpaiso dayta. God's loves us, uray aduti basol, tanopirak, tigal bladder, kat nag-infection, din bakal di tiyan ko, kunak no end of the world, tibiyag ko, ngam nagpray ti malalim, 12 o'clock, ting arabi, kat naghimala, bigla nga naawan di sakit. Naghimala ti sakit, hallelujah, praise the Lord, amen and amen. Kunana. Amen. Aduti Amen. himala nga inarabin na kanyak, siguro naawan di Diyos kanyak, nabayaga kun nga naawan, wino na tayo dito na ilubong. Yun. So, adu dagito ni Testimony. nag-testimony Pastor Jerry Tatangag Saba. Bless tayo Tatangag Saba, Pastor Jerry. Well, uri siya. Bless na bless akta. Nabiyagak pa. Inikanak ni Apo Diyos ti may sapay nga biyag. Okay. Asakbing agpakadata, Pastor Jerry. Baka dapay kahit mo inayon. Dito lang, ti kahit ko nga, ibati kada kayo dati Hebrews 10:10 ken 1 Peter 2:9 ko na. We have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all. Dito ti napintas. We have been made holy, kaya na so when we are accepted or we can be accepted in the beloved, gaputa, dito inaramin ni Apo Jesus, na tayo iso na, ket amin tayo, mabalin tayo nga agsubli. Gaputa, dito, imbaga na nga, pinasanto na tayo ni Apo Diyos. Ket iti sangwanan ni Apo Diyos, nukit kitaan na tayo, dadya lang matkat umasidig kin ni Ama. Gapu kin ni Hesus Kristo, at dadalanin nga agsubli. So, the godliness and holiness, mabalin. Ti kahit kung ibati, DJ, kung nanay di Biblia nga, without holiness, nobody can see God. Okay. So kung kunak, wow, na ito'y tinaramin ni Apo Diyos. So through Jesus Christ, we can come back to godliness, to God, and to holiness. Kung na God has called us from darkness into His marvelous light, we are His chosen people, a royal priesthood, a holy nation, and His special possession. Okay. So, kahit kung idanon kapitan ken ibati nga, daytoy iti kayat ni Apo Dios that we will all be holy and we will all be godly. Ti tagtaginep ni Apo Dios kayat nangagbalin tayo amin nga special possession na. But we have to agree, we have to cooperate with His grand design, His purpose, nga masapul ngagsubli tayo, ngagbaling nga partaker again of His godliness and His holiness through Jesus Christ. Okay. Welcome. Salamat launay, Pastor Jerry Dalig. At kay 64, kung na please repeat man yung number ni Pastor. Salamat. Yung number mo ka na, Pastor, na mabalin? 09122 09122 980 90 980 kap. 980. Okay, ulitin ta. Sige po.
09122 09122 980 980 394 Kap. 394. Okay. Kung hindi nyo nako, paki-review po yung ating video mamaya. Kung na naman ni 93 Kap and Pastor, mabalin bang about fear of death in next nga topic yung adu gamitin mabutang kini death kung na. Sige po, ipapaalam po natin yan sa ating character on the air, sa ating syudad, sa ating city, at ipaline up po natin para yan po yung ating maging topic. Hello Sir Kap, Pogi and Sir Pastor. Kadagiti talaga ay pagsubok niya po Diyos na gaminhan nga respeto ti tao. Panaka-cross ni Jesus ti basol tayo. Kat nayunan na pa lang ti basol da iso nga agungat ni Apo. Kunana ni 573. Pastor Jerry Dalig, salamat launay. Thank you Kap. Thank you mo ti RNG Luzon. RNG Luzon kan 98.7 radio. Yeah, thank you kan ito'y studio tayo. Kaya nagyamanak mo ti City of Baguio di mangi dadaulo iti daytoy nga aramid ta aduti maitulong na nang nanglo na sublian tayo matin spiritual. Okay, Pastor Jerry, sakbay nga agpakadata in closing, mabilin nga idalan tayo pa iti kararag, Pastor. Well, nagpintas nga aramidin tayo. Ket sige po, Apo Kap, makipagkararag kayo kada kami gagayem ngagdingdingeg. Wala po, the purpose mo iti biag ti sagtunggal maysa is to go back to your purpose. That is, that we become godly and holy. But we believe we cannot be godly and holy without the intervention of the Holy Spirit and without what the Lord Jesus has done on the cross of Calvary. Iso nga po, adto'y kami nga agpakumbaba. Tinaga ni Jesus, adto'y kami nga dumawat, ti panakabalin ti Espiritu Santo kada kayo Ama. Nga sapay kumata, itultuloy yu, babaen ti Espiritu Santo yu, to convict the world of sin. Nga adda ti dakes, nga isang put, nagtultuloy kami ngagbasol. So, Holy Spirit, please convict us all. Da kami nga tattao dito siyudad ti Baguio, da kami nga taga Cordillera, ti Luzon, Visayas, ken Mindanao, and even beyond. Kararagmi, nga you will convict us of righteousness, nga husto launay, nga agbalin kami nga godly. Kat kararagmi met Apo, babayan ti Espiritu Santo yu. Sapay kumati, konbinsara na kami, nga dati umay nga ukom, at dati pagpatinggan iti lubong, at dati judgment nga umay, ket nuhan kami ngagbalin nga godly, nuhan kami makikooperate plano ngagbalin nga godly, ken nagbalin Apo nga holy, at dati judgment, ket sapay kuma, babayan ti Espiritu Santo, mangisangput kuma iti holy fear, tapno birukan da ka, nga annamungan mi, nga husto ti kunam, ngagbalin kami nga godly, ken nagbalin kami nga holy, ket isubmitar mi, isurrender mi ti bagimi, iti grand design you, ti purpose you, that we indeed become godly and holy. Father, talako ni Apo Kap, ken dagiti kakadwana ditoy, Lord, uri siyak, agsisina kami, ngem kararag mi uri dagiti apog dengdengeg. Apo dayto isang sangwen mi nga COVID, di mi makita ti kabusor, di mi makita no sino ti na-infect, sino ti asymptomatic, di mi amu Apo. Nga magpakasi kami, kas Lord, itultuloy mi ti panagserbi ni Kapitan ken dagitoy. Kinuray pay dagiti na ibagami nga frontliners iti hospital, dagiti police ken dumapay, dagiti doctors. Agpakasi kami, uray ti dayto nga oras, agmaymaysa kami ti panagkararag. Umasidag kami. Apo, sapay ta protektaram, dagitoy tattao ng agserserbi. Dagitoy Apo religious people, dagiti Apo papastor, dagiti papadi. Kararag mi Apo, amin nga sektor ti gobyerno. Sapay, tapanawanan nga konbinsaren ken konbiktaran na kami ngagturong iti godliness and holiness so that we will see you when you come back to take us home. Father, thank you and we give you all the praise and all the glory. Iti napintas nga raramiden nyo, nga panangalalangon nyo kada kami, panangitultulong nyo kada kami, ita, nubigat, kinuray pa iti masangsangwanan ngal daw. Amen. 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 Madadayo ni Abo Diyos, Diyos tiagngina kadatay amin pada-pada, salamat japa siya. Tago-tagot ako.
Kapitan.